Ako si Ryan ng Eastern Visayas. Hindi ko na lamang po babanggitin ang pinakalugar namin, boss. Kasi masyado itong putok sa amin ang kwentong ito. Sisimulan ko nung nagtatrabaho ako sa isang hardware di kalayuan sa amin. Tsaka pala, boss, bago ko ipagpatuloy, nais ko lang malaman mo na sobra akong natawa sa kwento mong pusang itim. Tara na, sisimulan ko na talaga. Taong 2013, buwan ng Nobyembre. Di ko matandaan ang eksaktong petsa. Basta nitong taon at buwan ito nangyari. Namasukan ako bilang tindero o tagabuhat sa isang hardware sa amin. Aminado ako, boss, na mababa lang pinag-aralan ko, kaya wala na akong ibang choice. Sa hardware o malalaking tindahan kasi sa amin, hindi na sila namimili batay sa pinag-aralan mo. Naging okay naman ang pagpasok ko dito. Nung una lang, medyo nahihirapan akong mag-adjust kasi nga nagbubuhat talaga kami. Katulad ng mga bakal, semento, o kahit ano pa basta mabibigat. Hanggang nasanay naman ako. Pagdating naman sa mga amo namin ay mababait naman ang mga ito. Pag kailangan mo ng pera kahit di pa sahuran, ay pwede kang mag-advance sa kanila. Sa pagkain naman ay hindi ito nagtitipid. Ikaw na lang ang mananawa dito. Ang sistema naman sa pagpasok ko ay mag-umpisa ako ng mga alas 8 ng umaga at uuwi, malimit, alas 7 na ng gabi. Ganon palagi ang rotasyon ng buhay ko sa hardware na iyon. Papasok sa umaga at uuwi sa gabi. At tuwing linggo naman ay day off ko. Sa pamamalagi ko sa trabahoan ko ay di talaga maiwasan ang mapainom ka sa mga katrabaho mo magyayaya. Sa akin ay wala lang naman iyon. Siyempre, pakikisama na rin. Basta ba, wala lang gulong mangyayari, ay okay na sa akin yon. Sa ganoong kaganapan ay napapauwi ako ng mga hating gabi. Pag nag-iinuman kasi kami ay alas 9 na kaming mag-umpisa. Kasi inaantay pa naming magsara ang hardware. Yung dalawa ko kasing kasamahan ay alas 8 pa ang labas nito. Kumbaga yung oras na din yun ay pasara na ang tindahan. At sa hardware na din kami mag-iinom. Meron kasi dong pwesto sa taas at presko ang hangin. Babanggitin ko na rin kung saan kami banda nakatira. Mula sa amin papunta sa pinagtatrabahuan ko ay kukonsumo ka ng mahigit 40 minutos. Depende pa yun sa lakad mo. Basta kulang-kulang 1 oras din. Yung pwesto naman ng bahay namin ay halos malapit na ito sa paanan ng bundok. Kami ay ingron doon. Hindi, joke lang. Ang ibig ko pong sabihin ay pinakadulo yung sa amin. Hanggang sa isang gabi, buwan ng Nobyembre, pang-5 buwan ko na sa nasabing hardware. Saktong-sakto nun, sahod namin. Ang sahod pala namin ay buwanan. At binibigay ito ng madam namin bago magkatapusan. Paiba-iba ng petsa, basta naalala ko bago magkatapusan. At naalala ko pa nun, 3,000 lang ang sahod namin sa isang buwan. Pero okay na sa akin yon kaysa sa wala. Nung gabing yun, nagkayayaan kaming uminom at hindi na bago sa akin yon. Mga bandang pasado alas 9 na nga. Kakatapos lang naming maghapunan. Agad na nag-set up si Butchok sa taas. At kami naman ang dalawa kong kasama ay nagtungo sa malapit na tindahan para bumili ng inumin. Ang iniinom namin kadalasan, tanduay at coke lang na magkahalo. Pero sa puntong ito, kumana kami ng mestiza. Yun bang tanduay, San Miguel Beer at coke, i-mix mo lang siya sa petsyel
Tawag na nun mistisa. Ang sa amin naman ay lungnik na tanduay, 1 litrong coke at 1 litrong beer. Medyo saktong tama lang iyon para sa aming 4 yung ganon. Nung simula na ng inuman, masaya kaming naggagaguhan. Yung bang mga tipikal na magkakaibigan na nagtatagay. Pulutan lang namin nun ay chicherya. Sa ganoon ay kontento na kami. Nung mag 11:00 na ng gabi, naubos na yung iniinom namin. Nais pa ng mga kasama ko na magdagdag. Ako naman ay yung tama ko parang paakyat pa lang. Kaya sabi ko sa sarili ko, isa pa nga para di mabitin. Agad na nagtungo kaming 4 sa tindahan. Pagdating namin doon, sarado na. Tinawag namin yung tindera. Ganon kasi sa amin pag may tindahan kang kapitbahay. Tapos gusto mong bumili pero sarado na. Pwede mo silang tawagin. Nakadepende lang din sa nagtitinda. Kung bibigyan ka. Pero kadalasan talaga, bumabangon o gumigising sila para sa customer. Maya-maya pa, lumabas na ang tindera. Pinagbilhan kami nito. Nung pagkarating namin sa pwestong inumana namin, tagay na naman. Sa puntong ito ay ka-text ko yung kasintahan ko. Pinapauwi ako nito na 12:00. Ako naman ay sinakyan ko lang siya. Hanggang sa napuna ako ng isa sa mga kasama ko. Si George. Sus, mamaya na yung babae na yan. Oh, shit. Wika nito. Ako naman inabot ko yung baso. Napunta yung usapan namin sa mga babae. Kanya-kanyang kahanginan. Nang matanong ni Butchok kung taga saan yung jowa ko, sagot ko naman, sa pang-5 barangay. Di ko na lamang po babanggitin ang pangalan ng barangay boss. Yun nga, tinanong niya ako at pagkasagot ko dito, bigla itong sumeryoso. Tapos ang sabi niya, alam mo bang bantog yung lugar na yan sa amin tungkol sa kwentong aswang? Kaya kahit kadikit lang yan sa baryo namin ay pinagbabawalan kami ng mga magulang namin na pumunta doon pag piyesta sa kanila. Wika ng binata. Sa isip-isip ko, matagal na yun na panahon at di nalingid sa kaalaman ko yung lugar ng kasintahan ko. Wala na yan ngayon, bay. Ano ka ba? 2013 na nagpapaniwala ka pa rin sa mga ganun. Sabi ko na natatawa pa. Subalit pansin ko sa tatlo na seryoso talaga ang mga ito. Sa totoo lang, naniniwala naman ako sa ganoong usapin kasi uso din sa amin ang mga ganong kababalaghan. Sa mga minutong nagdaan ay tuloy pa rin ang bidahang aswang. Pero dala ng tama sa alak, tapang-tapangan ako. Pinapakita ko sa kanila na hindi ako takot sa mga ganong bagay. Yung pananalita ko naman, hindi ko alam kung malakas ba ito o sakto lang. Yung mga kainuman ko, parang pinapakinggan lang nila ako. Pero isa lang ang payo nila sa akin. Huwag biruin ang mga aswang. Sa totoo lang, boss, nung mga oras na yun ay hindi talaga ako nakaramdam na kahit katiting na takot. Bagkus, gusto ko pa silang makita o makaengkwentro para mapatunayan ko na hindi talaga ako takot sa kanila. Mga pasado 12:00 na ng hating gabi. Naubos na yung inumin namin. Nagpaalam na ako sa kanilang tatlo. Sila kasi ay stay-in sa trabahoan namin. Kasi nga, medyo malalayo pa ang mga lugar nila. Ayun na nga, nagpaalam na ako. Sa paghakbang palabas ng gate, tinignan ko yung cellphone ko.
Marami ng miss call ang kasintahan ko. Sang damukal din na mensahe galing sa kanya ang natanggap ko. Sa muling pamamaalam ko sa mga katrabaho ko, ay agad din naman akong naglakad papalayo. Tinawagan ko yung kasintahan ko sa daan. Medyo matagal pa itong nakasagot. Nakatulog na ata. At nung sumagot na nga ay, galit na naman ito. Pero sanay na ako sa ganon. Kasi palagi niya akong inaaway pag makipag-inuman ako at uuwi na madaling araw. Pero kunting lambing ko lang naman ito, ay agad itong magiging tao, magiging okay pala. Sa ilang minuto kong paglalakad, nang malapit na ako sa health center na madadaanan ko, parang may naaaninag akong tao. Mabagal lang itong naglalakad. Nung malapit na ako dito, pagtingin ko, matandang babae pala. Nagbigay galang ako dito ng magandang gabi. Pero wala itong naging tugon sa akin. Nilagpasan ko na lamang ito. Siguro bingi na yung matanda, kaya hindi niya ako narinig. Sa mga oras na yon ay di man lang sumagi sa isip ko kung bakit may matandang naglalakad pa sa napakalalim na gabi. Nakatuon lang kasi ang atensyon ko noon sa kasintahan ko, kaya siguro ganon. Nung may kalayuan na ako sa health center, bigla ako napalingon sa likod. Pagtingin ko muli, wala na yung matanda. Sa pagpatuloy ko, nakarating na ako sa bukana ng sityo namin. Dito ay hindi lahat ng poste ay may ilaw. Nung nasa parte na ako ng madilim na bahagi, nakita ko na naman yung matanda. Dito hindi na ako nakapag-react. Sa di malamang dahilan, kinabahan ako bigla. Siya talaga yung nakita ko kanina, base sa suot niyang kulay itim at nakabelo din itong itim. Binilisan ko ang paglalakad ko at naputol yung usapan namin ng kasintahan ko. Nung nasa tapat na ako ng kapilya kung saan may liwanag, paglingon ko, andun na yung matanda sa likod ko. Masama ang tingin nito sa akin. Sa parting iyon ay marami namang kabahayan na nandoon na halos magkadikit-dikit na. Kaya medyo nakakampante ako. Ang kinabahala ko lang doon sa madadaanan kong tulay. Sobrang dilim kasi doon. Nung medyo malapit na ako sa nasabing tulay, tumawag ang kasintahan ko. Di ko ito sinagot at nagpatugtog na lang ako ng malakas. Nang may sumitsit sa akin. Psst, psst, psst. Napalingon ako bigla sa likuran. Pagbaling ko muli ng tingin, tinalunan ako ng pusang malaki. Pusang itim ito. Nabitawan ko ang cellphone na hawak ko. Dahil ginawa kong panangga ang mga siko ko. Napakaitim talaga ng pusa na kasing laki ng aso. Tuwing sumusugo dito sa akin ay para akong dinadaganan ng 2 sakong semento. Ganon siya kabigat. Tumakbo ako ngunit napansin kong hindi ako makaalis sa kinatatayuan ko. Mas lalo akong nangilabot nang naging parang tao ito at sobrang sama ng itsura. Sumigaw ako ng ubod ng lakas. Huminga ako ng saklolo. Kasi ayaw talaga akong tigilan ng nilalang na ito. Nang wala na akong choice, tumalon ako sa tubig. Sakto naman nun, high tide kaya malaki ang tubig. Bali yung tulay na yon, halong tubig tabang at tubig alat. Kumbaga labasan siya ng tubig galing sa bundok papuntang dagat. Sigaw pa rin ako ng sigaw. Maya-maya pa, halos nagising lahat ng mga kabahayan doon.
Maraming nagsidatingan. Aaminin ko sa mga oras na yon, sobrang kilabot ang nararamdaman ko. Akala ko kaya ko silang harapin. Naging mayabang lang talaga ako sa kwento ko. Pinaahon nila ako at nung tuluyan nang nakaalis ako sa tubig, doon ko na naramdaman ang hapdi ng sugat ko. At kunento ko sa kanila lahat ng nangyari. Gulat na gulat ang mga taong naroon. Sa tindi ng nangyari sa akin, hinatid nila ako sa amin. May nag-alok pa nga na dadalhin daw ako sa ospital, pero tumanggi ako. Kaya ko pa naman. Kinabukasan, grabe yung sakit talaga at ilang araw akong di nakapasok. Pero alam nyo ang naging epekto ng nangyari sa akin. Yung elementarya at high school sa amin ay 4:00 pa lang ng hapon. Nag-uuwian na ang mag-aaral. Kasi nga nakaramdam din sila ng kilabot sa nangyari sa akin. Ilang araw din akong naging sikat noon. Walang hiya. Sa ngayon ay wala na ako sa nasabing hardware. Sa syudad na ako nakatira. Kasama ang asawa kong katawagan ko nung insidenteng iyon. Sa sunod, boss, karanasan naman ng tiyahin ko ang ibabahagi ko sa iyo. Yung picture pala na sinend ko sa iyo ay yun po yung naging marka sa akin ng aswang. Hanggang dito na lang po. Salamat sa mga tagapakinig mo. Ryan ng Eastern Visayas.